everyone, welcome to my channel. Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, nandito na naman ako sa site. Nagpapainit na naman. Nag-check na naman ako ng itinayo naming batching plant dito sa Bataan. Yan siya. Yan na yung tinayo namin. Yan. Malaki yan. Parang maliit lang tingnan kasi dito ko sa lilim. Kasi sobrang init talaga. Tapos ano pa, yung buko lumilipad-lipad sa hangin. Yan, okay na siya. Naitayo na namin siya sa wakas. Tapos na yung installation. Testing na lang ang kulang niyan. Okay na lahat. Yung mechanical niya. Tapos na. Tapos yung electrical niya. Tapos na rin. Yan, yan yung super init, guys. Ngayon, papakita ko sa inyo yung ano niya, control room, kung saan magbabatch. Papasok tayo ngayon doon. Tara na, let's go! Okay, papasok na tayo sa control room. Magpapainit tayo. Pasok na tayo. Nilalakad na ako. Sobrang lakas ng hangin. Nagpayong na lang ako. Grabe, sunog-sunog na naman si Angela. Ayan, dito na tayo. Ayan. Yan yung control room. Yan yung control room niya. Ang gulo ng buhok ko, nakakainis. Yan. Yan. Sobrang laki niyan. Ewan ko makikita nyo yung laki niya. Yan, yan o. Yan yung silo. Lawak nito kasi ang plano ng client namin is dalawang batching plant saka isang crushing plant. Kaya abangan nyo yung isang crushing plant na itatayo namin. Papakita ko rin sa inyo. Okay, ito na yung ating control room. Tinatawag siyang control room kasi nga nandito lahat ng mga controls ng batching plant. Lahat ng pindutan niya. Kasi fully automatic yung batching plant natin. Kaya nandito lahat ng pati electrical niya, nasa control room lang. Yan. Yan yung electrical cabinet niya. Okay, nandito tayo ngayon sa control room ng batching plant. Ito yung control room niya. Yan yung computer niya. Yan yung control table niya. Yan, hindi ko alam yon yung mga pindutan niya. Ito yung electrical cabinet niya.
Ito yung weighing indicator niya. Diyan makikita yung timbang ng aggregate, water, cement, tsaka admixture. Diyan mo siya makikita. Ito na yung batching plant na itinayo namin sa Bataan. Tapos na siya. Testing na lang ang kulang. Inaantay na lang namin yung kuryente para matesting na namin yung batching plant. Ang brand niyan is XCMG 60cbm pa rin siya. Then may tatlong cement silo. Yung white na yan. Cement silo yan. Then yan, ito naman yung aggregate bin hopper. Tapos dito naman yung central mixer, yung green. Diyan hinahalo yung semento, mga aggregates. Tapos diyan sa loob, dito ang office. Yan, malawak din yan. Okay guys, tapos ko na ipakita sa inyo yung batching plant namin dito sa Bataan. Ang brand niyan is XCMG, made in China siya. 60 cubic per hour. And then, meron siyang tatlong cement silo. Thank you guys for watching and see you in my next video. Don't forget to subscribe. Bye-bye!